Hello again everyone! It's me ulit, Mommy Charity, and welcome back sa panibagong episode ng Mommy Charity Vlogs. Sa video pong ito ngayon ay matutunghayan niyo po ang ginawa kong first haircut sa aking anak. Opo, first haircut kasi. First time ko pong gawin yun sa kanya na ako mismo nagupit. Lahat po ng mga bagay na ginagawa namin ng aking anak ay puro first po kasi yun nga, as an OFW hindi ko po siya nasubaybayang lumaki. I mean, oo, nakikita ko lang po siya through video call kasi dito po siya lumaki sa mama ko kasi nga lagi po akong out of the country. OFW nga, di ba? Kaya na-miss ko po yung mga moments na dapat mawi-witness ko as a mother. Kaya ngayong nag-pandemic, mahaba-haba ang bonding naming mag-ina. So lahat ng gagawin ko sa kanya ay first ko, gaya nung first birthday niya after 11 years. First time kong nagluto ng spaghetti ng maramihan. Then, ito naman ngayon, yung gugupitin ko yung buhok niya. Basta, ang dami ko nang sinabi, sorry. Panoorin nyo na lang yung video namin, yung paano ko siya ginupitan. Dahil matatawa kayo. Nag-sign of the cross pa siya kasi kinakabahan siya. Baka anong kahihinatnan ng gupit niya. Kung anong magiging itsura niya pagkatapos. So, let's witness po paano ang ginawa kong first haircut sa aking anak. Ta-da-da! Lizard na! Pray for me, guys! Wala laki na name Why? Day. You don't trust your mom? I don't know. Isibog ng kuan. I don't know. Baboy lagi. Trust me! Doko. Wait lang! What? Pray for me, guys! Ugma na lang. Takakawin. Idiretso sa Hindi, kaya ang ako nakitaan sa ano. sa YouTube. Hulihin ako. At nakita ko na sila live na naggupit ako sa diri. Nagtakot-takot na gaya na. Kaya pagupit na si Rido. Huli ka, 40 naman. Yellow. Hello, orange. Hello. Ako nga yung Yellow. Ilang kanan sa ng Happy New Year. Zero siguro sila. That really hurt. British ka? They small things. Small things. Murag si Red. Sa tuga kang Red. Wow! So pretty. So pretty. So pretty. Wow, so pretty. Tabi! Ako na So sa balugan boss, ko. Ako ang kalkansiya. Yan! May kaluod! Nanay bloopers Nanay bloopers si Mami sa vlog ko. Roy, nanay bloopers si Mami sa vlog. Piling ko mo, dagan ang viewers si Mami. Dagan ba? Ano? Hala, patay ni Tisay na ha.
matod sa ipag niyo. Awan ng manipis, kita mo yung kulit. Number 3 na. 1. 1, nani, tama nani. Oo. Wala na 0. Ano, 0, kalbo na na. 0, kanang kuan na lang. Wala na, oh. Wala na iana. Wala na itaod. Ano na ako? A few moments later. Wala, pati kilay. Kamay ko alam nila. Wala namin. 20 minutes na. Dili sa pagdiha. Ay, hilo! Ato yung kilay. Masya na.
mo siya. Hoy, ay magpunta ka na, magkurintihan ka. Hoy, isa pag Hoy, galing ko sa dire. So ayan, sa wakas natapos na din ang paggupit namin. Nakita mo naman ang resulta. Actually, pinanood ko pa yun sa, nag-tutorial pa ako nun sa YouTube para magawa ko ng perfect para sa akin. Perfect na yun. At nagustuhan naman ng anak ko yung ginawa kong paggupit sa kanya. Ayan, so sana po ay nagustuhan nyo at may natutunan din kayo at least sa video na ipinakita ko sa inyo ngayon. Yung DIY haircut na pandemic haircut. Dahil bawal nga lumabas. So, dito ko na siya sa bahay ginupit. So, ayan. Sana po ay supportahan nyo po ako sa aking channel, sa aking YouTube channel, Mommy Charity Vlogs. Huwag niyo pong kalilimutan na mag-like, share, and comment. At pakihit na rin po ang notification bell para po, syempre, updated kayo sa mga videos na i-upload ko. At hanggang sa muli po, hanggang sa susunod na video, ito po muli si Mommy Charity na nagsasabi sa inyong paalam! Thank you for watching! Twing!